Back again. This is the one. Oh my god. It's super nice. Ito. This one. Ba't pala zoom ko? Hi guys! Welcome back to another vlog. So after 2 months of being MIA, I'm back. I'll be sharing with you guys my Watsons and Shopee haul. Actually, hindi naman to super dami. Inipon ko lang siya for the past weeks na in-order ko. So, ayun, panoorin nyo tong vlog na to. First is the toner. Itong Nivea na 0% alcohol, acne clear. I have sensitive skin kasi, so 0% alcohol yung mga toner na binibili ko. Pero ito talaga yung my go-to toner ko dahil hiyang siya sa akin, hindi ako nagbe-breakout dito. Second naman is the soap. Johnson's Baby Soap. Ito yung sabon ko dahil I have sensitive skin nga. May skin allergy kasi ako. So, pag gumagamit ako ng ibang sabon, nagkaka-allergies ako. Lalo na sa hands. And super kati niya. Super namumula siya. Ay, alam niyo siguro itong conditioner na to. Yan. Ito yung lagi kong binibili. Buy one, get one. Yung isa nasa CR na namin. So, ginagamit. Ito yung lagi kong ginagamit. This is for damaged hair. Feeling ko kasi damage na yung hair ko dahil syempre nakailang pakulay na. So, ito talaga yung lagi kong binibili. The Abonne na milk salt for the siko and the tuhod. Actually, I don't know how to pronounce this. Abonne. So, ayun. Basta ito yung binili ko. Ilalagay ko na lang sa baba, dito sa gilid, yung mga price ng kung magkano siya para mabili nyo rin in the future pag nag-Watsons kayo. Next is the toothbrush. Yan. Bumili din ako ng case ng toothbrush kasi wala siyang case. Hindi katulad ng ibang toothbrush na may case dito. So, bumili din ako. Okay, next is the Betadine na Fresh Bliss. Ito yung binibili ko lagi na feminine wash kasi mabango siya. So, you guys should try this. Hindi, ang binibili ko talaga yung circle, yung cut. Kaso dun sa Watsons na binilhan ko, dito malapit sa amin, wala, out of stock yung, out of stock siya. So, ito yung binili ko. Na-try ko na rin to. Mas gusto ko kasi yung mga naka-cut na ganito, na bilog or square. Last na nabili ko sa Watsons, itong Beauty Labo. Itong pangkulay ng hair. Actually, nagbasa muna ako ng reviews and nanood ako ng reviews sa YouTube kung okay ba to. A lot of you guys, yung na nakapag-try na, sabi is, okay to and madali lang siya i-apply sa hair. So, tatry ko rin to. Pero I have to cut my hair first kasi gusto ko sanang bagong haircut ako before ko siya i-try sa akin. Dahil ang dami na kasing split ends ng hair ko kaya gusto ko munang pabawasan yung buhok ko. So, ayun. Ito. I bought this kano ba to? Mga 399 pesos. Basta hindi siya abot ng 400. Yun. Ang kulay nito is Lucent Ash. This. Lucent Ash. I don't know if nagzo-zoom ba. Pero ayan. Ito yung kulay niya. Lucent Ash. Guys, yun. Sabay-sabay tayong mag-DIY hair color sa house because of quarantine. I bought mask sa Shopee. Ito siya. Ganito yung itsura niya. This is the white one. So, this is the blue one. Light blue. Ganito siya. May filter siyang kasama. 30 pieces na filter. Mura lang to yung mga 385 if I'm not mistaken. I'll just put dito yung presyo talaga niya. Ang ginagamit ko is the white. Ganito yung itsura niya. Yan. Dito mo ilalagay yung filter. Ito yung filter niya. 30 pieces yung filter niya. Ayun. Actually, okay to. Wala pa akong, kasi ganito siya suotin na. Without the filter, hindi ko nalalagay yung filter.
Ganyan siya. Ito palang mask is pwede siyang i-sterilize, i-wash. Kasi plastic lang siya. Which is okay kasi pwede mo siyang i-wash. Lalo na pag lalabas kayo tapos babalik kayo. Pwede mo siyang i-wash before mo siya gamitin ulit. Super, super nice. Yeah, you guys should buy this. I'll put down the links kung saan ko siya binili na Shopee shop. So, ayun. Next is this is so overrated, alam ko. Pero bumili na ako ng mga bralettes. Nakikita ko to sa ibang YouTubers, influencers na fina-follow ko. Pero super, super nice. Ito. This one. I bought parang red. Hindi mo kulay na. Rusty color. The beige, cream, black, and yung green. Binili ko. Actually, sinuot ko na yung green. Ayun. Super, super, super nice. Binili ko lang to for like 49 pesos. As in, 49 pesos only. Super mura. Naghanap ako ng shop na mura lang siya at yung hindi sold out. And, ayun, yung fina-follow ko naman na shop, meron nito, 49 pesos lang. Kasi yung iba, super mahal. Like, yung iba, 100 plus. Ayun, pero same quality rin. Kaya, ayun, binili ko. I bought 4. Super nice. Susuotin ko sana sa El Nido rin. Kaso hindi natuloy yung El Nido dahil COVID. So, ito. Super nice din ng quality niya. Super mura lang nito. Ilalagay ko na lang yung Wenhorn niya dito. Pero, hindi ko na siguro try. Ika-grab ko na lang siguro doon sa shop na binilhan ko. This one, the blue one. Ito yung design niya. Star yung design nito. Ayan. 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 And next is the robe. Robe. Hindi ko alam yung tawag dito eh. Parang wrap dress. Yun, wrap dress. And this color green. Ang design niya is flower. Yan. This. Tapos, ito, binili ko, coordinates ba tawag dito? Bumili ako nito. Yung may pants, 3 siya. 3 sets. Yung pants, shorts, saka blazer. Ito yung pants niya. Beige yung binili ko. Ito yung pants. Tapos may belt din siyang kasama. Shorts. May kasama siyang shorts. Ito yung shorts niya. Garterized siya, by the way. And yung blazer. So, suotin ko sana to sa Shanghai. May Shanghai kasi sana ako ngayong August. Kaso, COVID nga. I was supposed to go to Disneyland sa Shanghai. Kaso nagka-COVID. Ayun. So, I have to travel fund my ticket. Sana nga matapos na yung COVID. Wala ako ng case sa Shopee. This is for 29 pesos. Actually, hindi ko dapat siya bibilin. Pero binili ko na rin siya kasi bumili ako ng Gorilla Pod. And yung ring light na bilog lang na kiniklip lang sa phone. Ayun. Free shipping kasi pag naka 199 ka. Kasi naman magbayad ako ng 50 pesos for the shipping. Bumili na lang ako nito for 20 pesos para at least naka-less pa rin ako at magagamit ko. Ito yung nabili kong Gorilla Pod. This is the size medium. So, ito siya. Perfect lang sa phone ko. Kasi phone lang yung ginagamit ko for vlogging. Ayan. Yung ring light na kiniklip lang sa phone. Ito yung binili ko sa Shopee. 3 yung kinds ng ilaw niya. This is the first one. Ito yung pangalawa. Then the third one. Ayan. Dito siya makiklik. By the way, china-charge siya. May kasama siyang cord pag binili mo. Yung iba kasi is the battery. So, yung binili ko is yung may saksakan. Yung pwede siyang i-charge. So, that is it for my Lazada. That is it for my Shopee and Watson's haul. Hope you guys enjoyed this video and let me know what other videos you want me to try or to vlog next. Sana nag-enjoy kayo and
yung mga na-share ko sa inyo na binili ko is mabili nyo rin in the future and naka-help din sa inyo. Ayun, so see you in the next vlog. Stay safe guys and always wash your hands.